Himayin pa rin po natin yung survey na ito ng RLR Research and Analysis Incorporated. Tinanong din ang mga respondents tungkol sa kanilang preferred tandem. Tandem naman po para sa pagkapangulo at pangalawang pangulo. At kung ngayong buwan nagaganapin ang eleksyon, ang tandem na magwawagi ayon sa survey na ito at sa Luzon ay si Senator Manny Pacquiao at Mayor Isko Moreno. Ulitin lang po namin, limitado po ang survey na ito sa 10 vote-rich provinces sa Luzon. 30% ang nakuhang rating ng Pacquiao-Moreno Tandem. Malayo ang rating ng pumangalawa sa kanila, ang tandem ni Davao City Mayor Sara Duterte at dating Senator Bongbong Marcos na may 11%. Ang pangatlo, Bongbong Marcos at Sara Duterte naman, sinundan naman ito ng Sara Duterte Bongo at Bongo Rodrigo Duterte, as in si Pangulong Duterte.